Welcome to another episode of Josie's Kitchen. Of course, my name is Josie and you can always call me Mommy Josie. Naku, nakita niyo may outfit tayo na ganito. Special ang episode natin ngayon kasi this is going to be the first time na ang Josie's Kitchen ay magkakaroon po ng special guest. Naku, gusto niyo ba malaman kung sino ang special guest natin? Ang special guest natin ngayong araw na ito ay ang nanay namin dito sa Dubai, Northern Emirates. Naku, napaka-blessed po ng Josie's Kitchen at siya ay binigyan tayo ng isang malaking yes para mag-guest. On the other side of Dr. Yasmin Balahadya Cortez, tuturuan niya tayo ng mamaya na siya magsasabi. Ladies and gentlemen, Dr. Yasmin! Ma'am! Thank you so much! Hello sa iyong viewers! Ano po ang ituturo mo sa mga momshies, beshies, and daddies ngayong araw? Unang-una, thank you for inviting me. First time ko. First time ko gagawin ko sa buong buhay ko. Sa buong buhay! Ang bless ni Mami Josie! Okay, ma'am. Excited na kami at nakalatag ang ating ingredients. Ngayon, ang naisip kong iluto o i-share na yung Yes. aking recipe ay yung napauso ngayong COVID times, ang Yes. baked sushi. Big Sushi! Diba sinabi ko sa inyo, nangako ako nung first episode, kung ano yung mga request ninyo na hindi kayang gawin ni Mami Josie, mag-iimbita tayo ng mga mommies, ng mga beshies, ng mga daddies na siyang magtuturo sa inyo. Marami na po ma'am nag-request ng baked sushi kasi nga, usong-uso ngayon. Tama. At talaga namang napakasarap ng baked sushi. Kaya eto na, mga mommies, beshies, and daddies, kayang-kaya niyong gawin sa mismong tahanan ninyo. Simulan na natin, ma'am. Umpisa na. Okay, ready. Para sa mga ingredients natin, ready na ba kayo? Dr. Yasmin, ready na po tayo. Ready na, excited. Okay, ano yung unang gagawin natin para sa ating baked sushi? Ang baked sushi, medyo marami siyang ingredients. Pero madali lang naman actually. Basta ang importante, nandiyan na lahat. Isahan natin sa yung imitation crab. Dapat may cream cheese din. Regular na mayonnaise. Japanese na mayo. Ito yung sriracha. Pepper. Fried garlic. Meron tayong 2 types of furikake. Isang plain at saka isang with cheese. Iba-ibang flavor kasi yan. Ito sesame oil. Sushi vinegar. At tomato. Siyempre, kailangan ng rice, salt, and spring onion. Ma'am, question. Yung rice ba, ano yung po pwedeng gamitin? Pwede naman jasmine rice, tapos pwede rin lagyan ng konting malagkit. Maganda rin yung Japanese rice para at least medyo malapot, mas masarap. So, walang pressure sa mga ingredients natin. Kung ano yung meron, sige, may mga alternative naman tayo mga Meron, oo. At ito baked sushi na to, ito yung recipe ko. Pwede mo naman baguhin yung mga ingredients nito. Pero yung mga iba talagang kailangan nandiyan. So, pwede kayong maging creative sa kusina ninyo. Kailangan na matutunan, like ako, wala talaga akong idea kung paano ginagawa itong yung baked sushi na to. Okay Kaya, naman, para wala talaga idea kung paano ito. So ngayon, sabay-sabay po tayong matuto kay Dr. Yasmin kung paano gawin. And from there, pwede na tayo maging creative sa mga kusina natin. Ito yung pinaka-basic, ma'am. Yes. Okay. Let's start. Okay, start tayo with the imitation crab. Babalikan natin. Actually, the more maraming imitation crab, mas masarap. Yung iba, nagdadagdag ng salmon. Yung iba, nagdadagdag ng shrimp. So, depende na talaga kung anong gusto nyo. Pero more on seafood ito. Okay, so ang gagawin natin, i-cut. Since malaki to, pwede natin i-cut sa gagawa. Tapos, i-shred natin. Kailangan shredded talaga, ma'am. Pwede shredded or pwede rin i-cut natin. Pero I think mas maganda pag shredded siya. Ma'am, okay bang ginagawa ko? Baka mali. Tama siya. Diretso na natin dito. Mixing. So, ito na. Na-shred na natin. Ganito siya. Mas manilipis, mas maganda. Okay. So, ang next natin gawin ay ilalagyan na natin yung ibang ingredients. Ipitahan natin sa mayonnaise. Kailangan natin ng 1 cup. 1 cup ng mayonnaise. 1 cup ng mayo. Ito na natin.
Ito yung regular mayo, ha? Mm-hmm. Susunod yung ating Japanese mayo. Okay. 1 cup din, ma'am. 1 cup eh. Okay. Very clean ito. Sarap. Sarap yan. Ano natin? Okay, our next natin, lagyan natin ng konting salt. Okay. A pinch of salt, ganon. Ito din. Konti lang. Tapos konting pepper din. And then, ito, ako, nilalagyan ko ng spring onions eh. Pwede hindi rin, pero mas nagpapalasa kasi siya. Tapos, mix na natin. Alam mo, depende rin sa inyo eh. Pwede kayo magdagdag ng more mayo. Parang ito, I think kailangan natin dagdagan ng konti. Kasi medyo marami tayong nalagay ng imitation crab. Dagdagan natin ng konting yung regular lang. Okay. Nagigigil na ako, ma'am. Yung pala. Oo nga eh. Masarap to. Masarap na masarap. Tapos, pwede rin natin lagyan ng konting Fried garlic. Wow. Ang palasa rin. Bago pa na tayo mag-start, kailangan natin i-preheat na yung oven to 150 minutes. Tapos, ilagay natin yung isa pa. Ito pa. Oh my. Ito. Yung isa pa Mas lalo nagpapa-reach itong cream cheese. Oh my. Ito yung nagpapalasa talaga. Mash natin to. Mash. Any brand, pero ang ginagamit ko yung Philadelphia cream cheese. Ay, grabe oh. Hindi naman tayo everyday kumakain dito. So, okay lang. kailangan natin i-pre-train natin Once a week. Natutunan ko nang gawin to nung bumalik yung dalawang anak ko from Canada. Oo. Nag-request ba sila sa'yo niyan, ma'am? Hindi naman. Nakita ko lang to sa isang friend ko from Hawaii. Ano kaya ito? Sabi na ko, ma'am, uso sa Pilipinas ngayon. Nagustuhan naman nila. Maganda na matutunan natin yan gawin sa mga bahay din natin. Oo, tama. Okay, pag na-blend na ito na maayos, pwede na natin ilagay itong sriracha. Depende na rin sa taste mo. Ma'am, Gusto mo maanghang sobra to, so... Depende na. Hindi naman masyado, pero ito rin isa nagpapasarap. Pabalanse naman siya ng mga cream cheese at mayonnaise na nilagay natin. Tama. Okay, ngayon, gagawin natin yung rice naman. Okay, set aside mo na yan. Ito na yung kanina. Ang niluto natin dito is 3 cups of rice. 3 cups of rice. So, ang measurement nito, minsan kasi tinatansya mo na eh. Pero since nandito tayo sa cooking show, kailangan meron tayo exact number. Yes, kasi gagayahin ng mga mommies and beshies and daddies. Ngayon, kunin natin yung sesame oil. Kailangan natin 2 tablespoons. Sesame oil. Oo, pango-pango. Pampalasa rin ko sa rice. Tapos, ito, 3 tablespoons ng sushi vinegar. Sushi vinegar. Okay. Tatlong kutsara na. Ngayon, mix na natin. Bango ng yung dalawang nilagay. Oo. Ito pala, kailangan ang rice natin mas masarap na lagi fresh. Talagang bagong luto. saing. Oo. Pero hindi yung bagong saing na. Medyo let it cool sandali para mamix mabuti. Hindi yung pagkaluto gagawin niya na. Basta fresh. Hindi yung mga luto kagabi. Ayan mga mommies ha, narinig nyo. Mas masarap pag fresh na sinaing. Pero kailangan mag-cool down muna siya. Huwag agad-agad gawin. Okay na. Once na-mix na natin mabuti, ilagay na natin sa pan. Ayan. Perfect. Tapos ito, i-flatten na natin. Kasi yung rice may flavor na. Ayan na. Oo. Flat na flat. So after ito, ilagay na natin yung furikake. So, iba-ibang flavor yan, Oo, ma'am. iba-iba. Okay. Marami. So, itong gamit natin ngayon ay cheese flavor. Oo, cheese ito. Pero yung topping natin mamaya, Iba naman. iba. Makasarap naman. Kung mas marami, mas malasa. Ang lasa nito pa nakaka-medyo maalat pala. Pag
Pagkatapos na natin yung ilagay yung furikake, ilalagay na natin Yung kanyang mixture natin. Oo. Ma'am, ipapatong lang din yan talaga. Ipapatong siya. Uy, wow! Tapos nagpipigil ako ng hininga. Gusto ko nagigigil na ako. Tapos, spread. Spread lang. Spread siya. Isa sa kanila yan kung anong gusto nila ilagay. Parang pizza lang to kung anong gusto mo ilagay sa pizza. Pwede ka talaga maging creative kung anong gusto mo. Pwede ka According sa panlasa mo din. Oo. Spread na evenly. Lagyan na natin yung furikake na isa. Daming flavors ng baked sushi, ma'am. Oo. Iba-iba. Tapos, pwede natin lagyan na ng tabiko. Ito na rin kamay ko para Yan na, yan talaga nakikita ko. Yan na, Oo. unti-unti na napaporm yung Ang itsura. dali gawin, diba? Grabe. Marami na talaga siyang Ang daming ingredients na, ma'am. Pa-advise ko, ilagay mo na lahat sa table para Wala wala kang kang makalimutan. After that, lagyan natin na seaweed strips para sa sarap. Seaweed strips. Yan na talaga. Totoo na yan. Yan na yung nakikita ko talaga. Unti-unti. Parang kanina. Marami, mas masarap. Mas malasa. Okay, tapos, lagyan natin na sriracha ulit. Tapos, lagyan natin na Japanese mayo. May. Hindi lang perfect. Napakabigat kasi, malaki kasi yung nakuha. Pero okay na siya. Okay na yan, ma'am. Ito na siya. Ready to bake, mga 10 to 15 minutes. At 150 degrees Celsius. Ayan. Ayan, napakadali. Lagyan na natin sa oven. Ayan. A few moments later. Ayan, ready na siya, Josie. My gosh. Grabe, medyo torture yung 15 minutes, ha? Ayan na. Ready to eat na. Alam mo, medyo hindi ako naging madaldal, ha? Talagang sinisipat ko kung ano yung ginawa kanina ni Ma'am Yas doon sa mga hinalo-halo kung paano mas mapapasarap pa ang baked sushi. Again, pagganahin po natin yung creativity natin sa kusina, itong tinuro ni Ma'am Yas sa atin, kung ano yung gusto nyo idagdag nyo. Kung ano yung gusto nyo lasa, gawin ninyo. Diba? So, Ma'am, ready na ba tayo? Ready na. Umpisahan mo na. Ma'am, dapat meron din tayong naka-ready na ganito. Dapat meron laging ganito. Ma'am, pwede na ba? Sige, sige. Pwede na. Oh, ready na ba kayo? Lapit kayo dito. Okay. Silagay natin dito. Ay, naku, grabe. Mainit? Init pa, ha? Tapos Mainit lagyan pa. natin na konting ganito. With na, strips. Wow. Okay. Muntik na. Buti na lang naalala ko. Okay. Yung totoo. Ang linamnam, lasang-lasa yung cream cheese, yung mayonnaise, at may konting sipa ng anghang. Okay. Depende na sa inyo yung kung ano. Alam ko mahilig ka sa maanghang eh. Hindi masyado pero ito Ay, hindi kayang-kaya. masyado. Ma'am, gusto nyo kayo na mag-close kasi kakain ako. Ayun po, ito ang request ni Josie na turo ko sa kanyang third na ba to? Third episode to? Yes. Third, right? Yes. Ayun. At thank you ulit for having me. Ako ang kanyang first guest ever. Congratulations sa inyong YouTube channel, Josie. At sana hindi ito ang last time na ma-invite mo ako. Marami pa akong alam. Ako, di ba? Na-unveil po natin ang the other side of Dr. Yasmin Barahadja Cortez. Hindi lang po siya ang isang maganda, matalino, mabait na asawa ng ating Consul General Paul dito sa Dubai, Northern Emirates. Hindi lang siya yung nanay, community, at ng 3 boys. Pero, napakagaling din po niya sa kusina. Yan yung mga akala niya si Ma'am Yas eh. Lagi siyang glamorosa. Diba? Pero natuto lang talaga ako magluto na nag-asawa na ako. Oh. Wala. As in, ma'am, Wala. nagsimula kayo magsaing, itlog. Pareho kami na nga pa ni Conjen. Panalo. Pero ma'am, matanong kita, ano ang paborito ni Conjen na niluluto nyo? Simple lang siya. Sinigang lang.
Forever. Sinigang adobo. Pwedeng lunch sinigang, dinner adobo. Pero may bihira siya kumain, so every other day na. Nagpapayat yata si Konje. Pero yun, at least alaman na ninyo, may mga sikreto pa ng mga skills si Dr. Yasmin. Hindi po ba? Nakamangha-mangha naman talaga. Kahit nagluluto sa kusina, nakita niyo siya, balahura na ako, glamorosa pa din siya! Nangyari! Ma'am, maraming salamat sa pagpapaunlak ninyo. First guest po natin yan dito sa Josie's Kitchen. At syempre, hindi po pwedeng hindi siya ang mauna. Dahil siya po ay tunuturing naming nanay natin dito sa Dubai and Northern Emirates. Don't forget to subscribe po sa ating channel, Love Josie, Facebook, Instagram, and Twitter, Love Josie. And of course, my name is Josie and you can always call me Mommy Josie. Bye!